Hello everyone. Diyos marhay na pagkahapon po. Hello everyone. Mag-irabanan po kita digdi sa programa nga Kalusugan at Pangkabuhayan. Serbisyong natural, ako po muna ang makakasama nyo dito sa programa. And later on, si Doc Joey Betito. So, ako muna. So, ito topic ko of course yung ating amazing products and of course yung sa isa sa mga klaseng cancer, pancreatic cancer. Okay? So, yan po. And syempre, hello po sa mga listeners and of course sa mga viewers natin sa ngayon sa FB page. And magandang hapon po sa inyong lahat. And yun nga po sana nasa mabuti tayong mga kalagayan. And ayun, so okay, so we're located lamang dito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, in front of Bangko Sentral ng Pilipinas, ang ating yun, yung office. So, yan po, Legazpi office. And meron din po tayo dyan sa Barangay Kimantong, Daraga Albay, managed by Arlene, ayan, Miss Diamond Arlene Pabelonia. Okay, so yan po. Right, so of course, live na tayo dito sa FB page ni Doc Joey Betito. And syempre sa mga gusto din po, sa mga gusto din po manood ng ating mga amazing testimonials, maraming mga topics po yan. So, makikita nyo at mapapanood po yan dyan sa Doc Joey Betito YouTube channel. Alright, so hello na po sa mga nakaantabay. Share na po ng ating live streaming sa ngayon. Hello kay Lionel Zamora, good afternoon. Kay Miss Diamond, ayun. Kay Ate Nina, okay, so magandang hapon sa inyong lahat. Right, si Miss Arlene Pabelonia pa-post ng kasi hindi ko kabisado yung contact number Miss Diamond, pa-post dito sa comment mo, please. Yung inyong contact number para syempre sa mga nakikinig sa atin, malaman nila, ma-air natin yung contact number mo. So, dyan si Miss Diamond sa Purok 1, Barangay Kimantong, Daraga, Albay, near Shell Gasoline Station, at kaharap po siya mismo ng UV Express going to Pilar, Sorsogon. Ayun. So, again, dyan po siya sa kaharap ng UV Express going to Pilar, Sorsogon, para mas madali nyo po makita may tarpaulin po dyan si Miss Diamond para syempre madaling makita. Available sa kanya lahat ng mga products, and then of course yung discount card kailangan nyo i-present para ma-discountan po kayo ni Miss Arlene. At importante po yan every time na nag-avail kayo. At sa mga nakikinig sa atin na old members, meron din tayong updating discount para syempre makakuha kayo ng updated na discount card para mabigyan kayo ng promo. Ayan, bye! So, yan po. Okay? So, again, kailangan yung mag-avail ng updated discount kapag nawala yung discount card ninyo. So, 50 pesos lang yung additional fee para syempre mabigyan po kayo. At sa mga susunod na pag-avail ninyo, magkaroon kayo ng discount. Okay? Magkaroon kayo ng discount. Importante kasi kagaya din tayo ng sa mga na syempre hindi kayo magkakaroon ng discount kapag wala po kayong naipakita na card. So, importante yan. Kaya, alagaan din, i-laminate, diba? Ipalaminate para syempre kapag umuulan, hindi mabasa, hindi masira agad-agad. Okay. So, again, yung contact numbers ni Doc Joey Betito, kung makikita nyo dito sa ating screen, sa FB Live. So, nag-flash po dyan yung contact numbers ni Doc Joey. And kahapon, I think yung nagpadala po kami ng
Amazing 4 capsules doon po sa mataas ang creatinine, 32 years old, taga Tagaytay, Cavite. Taga Tagaytay po siya. So, nakausap si Doc Joey, ayun, through phone, telephone, consultation nga. Yan, nag-contact po doon sa Doc Joey Facebook page. Amazing for yung ibinigay ni Doc Joey, ano, kasi syempre very powerful na yan. So 5 times a day yung iti-take nung nag-contact sa atin. So yun, David, kung hindi ako nagkakamala, David, ang kanyang pangalan, 32 years old pa lamang po, at nasa 800 plus yung creatinine. Okay, 800 plus po yung creatinine niya, at ina-advise na nga magpa-dialysis ng doktor. So, hindi mo na siya nag-dialysis at sinubukan yung ating product. So, hopefully, tomorrow or today, sana umabot na yung products para syempre makainom agad siya ng Amazing 4. Okay, Amazing 4 yung binigay kasi very powerful na yan. At least mga less than a month, hopefully talaga. Okay, makatulong po agad-agad na bumaba yung creatinine, kasi yun nga, kapag ganyan na talaga yung creatinine, ano yan, parang subject to dialysis na po yan. Okay, so yun nga, nagtiwala siya sa atin, nakausap ni Doc Joey, pinakausap natin sa kanya, binigyan siya ng dosage at inadvisean ng mga dapat na kainin at hindi dapat na kainin. At kung ano yung gagawin niya, ano po, para hindi ma-trigger na tumaas ulit, okay? Tumaas pa yung kanyang creatinine. Okay, so yun nga ang sabi natin, kahit saan man po kayong lugar, pwede po kami magpadala ng products. Pero dito po, syempre, gaya din sa iba, hindi, for now, hindi tayo COD, ano po. So, payment first policy. And after nyan, basta hindi naabutan ng cut-off ng yung sa shipping, sa shipping nga, yun nga. So, 5 kasi ano po, pero mga earlier than that, nagpapadala na po tayo ng products. Pero kung naabutan tayo ng cut-off, so, ano po yan, possibly talagang morning. Basta ipapadala din po natin yan through JNT Express. So, if ever na hassle kasi kapag ano po, pero LBC nagpapadala din po. Like dyan, may mga part kasi na hindi na naaabot ng sa JNT. So, yung sa sentro na lang, like LBC. So, dyan, like, for example, sa Catanduanes. Okay, so may mga clients din po pala tayo dyan sa Catanduanes. Ako hindi ako nagkamali, si Arlene yung name. Meron din po si Ma'am Elvi Sora, and yun po, meron po talaga mga ano po names tayo dyan, ano. And the last day, hindi ako nagkakamali, this week talaga yun, may pumunta din, nakausap ni Doc Joey, yung galing pa sa Catanduanes, at in-advise na din na sa next purchase, pwede nang sa shipping. Okay, para hindi mahirapan din, at syempre yung pamasahe madoble, so magpapadala na lang. Okay, payment first policy through GCash, pwede din bank transfer, saan pa ba meron si Doc? Ayun nga, bank transfer, Money Express, money transfer nga, bank transfer, at through GCash. Okay, so through GCash para madalian na lang. Walang fee po yan, pero yung sa shipping fee, meron kayong additional na ibibigay po para syempre maipadala po natin sa inyo. Okay, so yan po yung mga details. Ang GCash ni Doc, ayun, yung globe number niya. So, pwede kayong mag-text muna. Okay? Kasi may mga times na under maintenance, hindi gumagana yung GCash kasi under maintenance. Kaya mag-text kayo, kaya tumawag kayo kay Doc Joey if ever na magpapadala kayo ng pera, para alam din po ni Doc Joey. At syempre, hindi malito, okay? Though may name naman yan. So, much better if i-advise nyo sa Doc na i-notify nyo na magpapadala kayo. Okay, so yan po.
Syempre po, dito sa atin, ipapadala agad as long as na hindi pa cut off. So, dapat nyong maintindihan din po yan. Kapag after 5 na, kasi 5 talaga yung sarado ng ibang mga offices, so 5 talaga yung cut off niyan. Possibly, morning na ipapadala, okay, pagbukas ng office. Okay, so 2 to 3 days, depende sa place, bago makarating. Pero sa case doon sa Tagaytay, 2 to 3 days yung shipping para ma-receive ng ating clients. So, hopefully tomorrow or I think kasi sabi natin mag-update din kapag na-receive na yung parcel. Okay, so saan mang lugar dito sa Pilipinas pwede tayo magpadala, ano po? Kasi maraming paraan naman sa ngayon kung saan tayo magpapadala. Okay, sabi nga, pera na lang yung kulang. Pero sabi natin, kapag ganyan na talaga, kailangan ng unahin na yung kalusugan. Wag na natin hintayin na lumala pa kasi ang ilan dyan, ngayon akala mo lang, yan lang yung mga sakit mo, okay, yung mga iniinda mo, hindi mo alam na nagko-complicate na pala sa ibang mga parte ng ating katawan. So, delikado po ano, kaya magugulat ka na lang talaga na dati ito lang yung ko, sakit ko hanggang sa may mga iniinda na ako ganito, tapos tumataas pa yung sa blood pressure ko hanggang sa nagkaroon ka na sa puso. Hindi lang, ang alam mo lang, diabetic ka hanggang sa nagko-komplikado. Okay, nagkaroon ka ng arthritis, blood pressure mo, tumataas hanggang sa nagkaroon ka ng sakit sa puso at marami pang iba. Alam natin na kapag diabetes talaga at hindi mo na-regulate or hindi mo talaga na-control yung pagkain mo, okay, hindi balance lahat. Kasi may kakilala ako niyan, and nakalimutan ko sabihin kay Doc Joey na may kapitbahay kami pupunta dito. So, I hope na nakikinig siya, si Tio. Okay, so hopefully talaga kasi yun talaga last time pumunta sa amin at nagtanong if may bayad daw yung pagpapakonsulta kay Doc Joey. So sinabi natin na walang bayad yung pagpapakonsulta at much better talagang pumunta dito para masabihan din kung ano yung mga dapat gawin. Kasi yun talaga, sabi niya, kwento niya sa amin, more than I think 5. Okay, hanggang sa nag-complicate na noon, ang sakit pa lang is diabetes, arthritis, I think yun. So, hanggang ngayon, nag-complicate na hanggang sa marami ng mga iniinda na sobra-sobra na din yung mga nagastos nila. Okay, nagpa-therapy, more than a year. I think yun, nagpa-therapy, tas wala din. Okay, hanggang sa nag-complicate sa kidney. Yun yung kasi sa tigapod sa Bicol na nagtundag si mga bulong. Okay, mga makukusog kasi yung mga pigiinom, 'di ba? Yung ibang mga sa synthetic na kinalaunan talaga hindi na kinakaya ng katawan, lalo na kung nagkakaroon na ng edad. So yun nga yung case noon na may iniinom siyang sa kidney hanggat hindi parang hindi na kinaya ng katawan. Okay, kaya nag-complicate na. So sa ngayon, pag-usapan natin yung isa sa mga pinakamahirap na cancer, yung sa cancer sa lapay or pancreas. Okay, so pancreatic cancer, alamin natin po sa ngayon, pag-usapan natin para syempre maging aware tayo, malaman natin kung paano ba nagkakaroon ng pancreatic cancer ang isang tao. Saan niya ba nakukuha? Paano niya ba nakukuha? Paano tayo makakaiwas? Yun yung pinaka-importante. Paano tayo makakaiwas para maiwasan natin yung pagkakaroon nito, lalong-lalo na itong pancreatic cancer. So, yan po yung i-discuss ko sa ngayon, para syempre magdagdag kaalaman naman sa atin para in a way na makatulong tayo in a natural way at saka syempre yung pinaka-importante paano makakaiwas, okay? Paano makakaiwas tayo sa ganitong uri ng cancer.
Overview, ang cancer sa pancreas ay isa po daw sa sanhi ng mortality sa buong mundo. Nangyayari ang pagsisimula ng cancer sa edad na 70 sa mga lalaki at sa babae naman halos parehas ang bilang sa pagkakaroon nito. Ang pancreas ay isang glandula na matatagpuan sa ilalim po ng tiyan sa pagitan ng tiyan at ng gulugod na nag-uugnay sa. Okay, so dito na tayo sa ano nga ba ang cancer sa pancreas o lapay. So overview tayo, ano po? Ang cancer ay maaaring umapekto sa alinmang bahagi ng katawan. Ang isa sa mga karaniwang naaapektuhan nito ay ang lapay or pancreas. Ang cancer daw po sa lapay, ang isa sa mga karaniwang uri ng cancer na maaaring umapekto sa mga matatanda. Ito ay naobserbahan din sa tila mas umaapekto sa mga kalalakihan kaysa sa mga kababaihan. Ayun. So, yun talaga parang mga kalalakihan yung parang tinatamaan. Usually tinatamaan ng sa pancreas. Pancreatic cancer. Ang lapay ay isang uri ng gland po na nasa likod ng tiyan or stomach organ na malapit sa apdo. Ito ang gumagawa ng insulin, ilang uri ng hormone, at maging mga pancreatic na sangkap. Kapag hindi po naagapan ang pagkakaroon ng abnormal na mga cell sa bahaging ito ng katawan, maaari itong humantong sa cancer sa lapay. Napipigilan din ng mga ito ang mga maayos maayos ng paggana ng lapay. So, kapag abnormal na yung pag-produce po ng mga sa hormones natin, at hindi na siya nagpa-function ng maayos, so yan, maaaring may problema na po talaga. At dyan nagsisimula yung cancer. Ang mga taong mayroong cancer sa lapay ay may mga sintomas na hawig sa mga palatandaan ng ibang sakit. So, alamin po natin yan. Sa ngayon, alamin natin kung ilan ba yung uri. So, ayon dito sa research ni Miss Jean, okay, dalawang uri po ng sa pancreatic cancer. Yun yung tinatawag number 1 is exocrine na mga tumor. Sabi dito, ito ang pinakakaraniwang uri daw po ng cancer sa lapay. Ang mga tumor na ito ay adenocarcinoma, ang uri dahil karaniwan itong nag-uumpisang tumubo sa mga duct ng lapay. Maaari itong mag-umpisang tumubo sa asingin ng lapay. Okay, so may mga uri po ng mga exocrine ng cancer. So, ito na yung mga babanggitin ko. Acinal cell carcinoma, adenosquamous carcinoma, colloid carcinoma, giant cell na tumor, hepatoid carcinoma, mucinous cystic neoplasm, pancreatoblastoma, squamous cell carcinoma. So, yan yung mga uri po ng tumor, okay, or exocrine na tumor, na mga tumor sa pancreas natin. Yun yung mga tumutubo sa lapay natin, at marami silang mga uri. Yun, nabanggit ko na. Acinar cell carcinoma. So, if ever na may time tayo sa mga susunod, i-discuss natin yung mga uri. Pero, usually, ito talaga yung mga nagsasum up sila ng tumor. Okay, tumor sa pancreas natin. Number 2 is yung tinatawag na endocrine na mga tumor. Ang mga tumor na ito sa lapay at tinatawag ding pancreatic neuroendocrine tumors o PNETs. Okay, o kaya ay islet cell tumors. Kung ikukumpara sa exocrine ng mga tumor, ang endocrine na uri ng mga tumor ay bihira lamang. So, etong endocrine ng mga tumor, bihira lamang daw aside doon sa exocrine ng mga tumor. Okay. Dito naman tayo sa sanhi. Paano ba? Paano nagsimula yung sakit natin sa lapay? Okay. Ang isa sa mga nauunawaan ng mga eksperto tungkol sa sakit na ito ay ang kaugnayan ng genetics.
May 5 hanggang 10% ng mga cancer sa lapay ang namamana. Mayroon ding mga natukoy na mga salik na nagpapataas sa panganib ng pagkakaroon nito kagaya ng edad, mabilis na or malabis na paninigarilyo, hindi makontrol na diabetes, maging ang malabis na katabaan. Dagdag pa sa mga ito ang mga uri ng mga pinipiling pagkain, maging ang uri po ng lahing kinabibilangan, ay mga salik din ng pagkakaroon ng cancer sa lapay. So, nabanggit nito yung labis na paninigarilyo, hindi makontrol na diabetes, maging ang labis na katabaan. So, overweight. Okay, overweight. O kaya, hindi na healthy yung katawan mo. So, dyan nag-start, hindi lang sa namamana yung sa pancreatic cancer. Okay. So, hello kay Ate Ruby Gianan. Miss Gulay. Gandang hapon po, Miss Gulay. Sabi naman ni Jovit Madela, hello, good afternoon everyone. So, magandang hapon po. Okay, mga sintomas. Dito tayo sa mga sintomas. Ano nga ba yung mga maaaring maranasan ng isang taong may pancreatic cancer? Okay, and usually, ang pancreatic cancer, ito din yung isang kaso na traitor, kasi, malalaman mong meron ka ng pancreatic, ang iba dyan kapag too late, okay? Parang, ngayon mo palang naranasan yung mga sintomas hanggang sa, sinabi na sa'yo ng doktor na may stage 3 or stage 4. May mga ganon na cases, okay? Kumbaga, late. Okay, late mo nang malalaman na meron kang cancer. Sabi dito, sintomas. Okay, may kahirapan ng pag-diagnose sa cancer sa lapay. Palibhasa, ang mga sintomas nito ay hindi ka agad mapapansin hanggang sa mga huling stage nito. Yun yung sinasabi ko. Ang dahilan ay ang liliit ng sukat na mga tumor nito na nagbibigay po na hindi matukoy na mga sintomas. Kapag malala na ang cancer sa lapay, mapapansin na ang mga sumusunod na ito. Number 1, malabis na pananakit sa itaas na bahagi ng tiyan. Okay, so sa taas na bahagi po ng ng tiyan natin, nananakit na yan. Palaging sasakit na yan. Number 2, maaaring pagkakaroon ng sobrang dami ng insulin sa dugo. Okay, kasi nga hindi na normal yung pancreas mo. Siya, 'di ba? Siya yung nag-create ng insulin sa atin. So yun na, isa yun sa mga maapektuhan, maaari daw pong magkaroon ng sobrang dami ng insulin. Paninilaw ng balat at mga mata na kagaya ng idinudulot po ng kondisyon sa atay. O kaya sabi 'di ba na mahirap pang-diagnose ang isang cancer sa lapay kasi may mga pagkakapareho ito sa liver. Yun nga, yung parang naninilaw na yung isang tao, akala mo sa atay siya. Okay? Yun pala, yun sa na din, sa pancreas. Okay? Pagkukulay, kayumanggi o pula ng ihi. Pagkawala ng gana sa pagkain, pagkahilo at pagsusuka, malabis na pananamlay. So, in short din, madali ka na dyan mapagod. Hindi maipaliwanag na pagbagsak ng timbang. So, makikita mo din yan. Na noon, ngaya mga after, 1 month, tapos 1 month ka na din marami na dyan, nag-iinda, hanggang sa sunod-sunod na yan. Tapos, dyan na nagsisimula na pagbagsak talaga ng timbang. Pagkakaroon ng taba sa mga dumi. Kagaya ng anumang nabanggit, ang mga sintomas sa itaas ay hawig sa mga sintomas ng ibang uri ng kondisyon. Kaya, may kahirapan ang pagtiyak kung ang isang tao ay may cancer sa lapay hanggang sa huling bahagi ng pag-usbong nito sa katawan. Kaya nga, importante din na take ka ng mga examinations para ma-confirm o kaya syempre para malaman kung ano talaga. Para syempre ma-diagnose kayo ng tama.
Batay sa pahayag ng American Cancer Society, wala pang mga tukoy na paraan upang maiwasan ang cancer sa lapay, subalit may mga hakbang na maaaring gawin upang mabawasan ang panganib ng pagkakaroon nito. So, number 1, syempre, ito na yung pinakamahalaga at syempre, yun nga, pinaka-importante para makaiwas tayo, para makaiwas sa panganib na ito. Number 1, pagpapanatili ng wastong timbang, pagtigil sa paninigarilyo, pagpili ng malulusog na pagkain kagaya po ng gulay, prutas, at whole grain. Number 4, regular po na pag-exercise. Number 5, pagbawas sa pagkain ng mga pulang karne. Okay, yung mga red meat, huwag palagian o kaya bawasan. Okay, kasi syempre may mga iba pang mga dulot din po yung palagian natin na pagkain ng karne o kaya yung mga red meat. So, again, pagpapanatili ng wastong timbang. So, yan po, sa iba kasi, syempre, iba-iba naman tayo, di ba, ng pag-cope natin at pag-iwas natin. Yung iba, makain sila, pero hindi sila tumataba. May iba naman na, konti lang kumain, pero madali silang tumaba. So, regular exercise din. Okay, kasi kapag ganito talaga, yung tinatawag na fit ka, at wala ka masyadong mga iniinda, tama pa, alam mo at nababantayan mo yung mga kinakain mo, more likely talaga matagal yung syempre yung buhay mo, 'di ba? Yung iba kasi naaalagaan nila at tama yung kanilang mga kinakain sa pang-araw-araw, balanse yung kanilang kinakain sa pang-araw-araw, ganun po yun. Gulay, prutas, ehersisyo, sabayan mo yan. Kapag palagian mo din po talaga yung ginagawa, more likely talaga, malayo ka sa anumang uri ng sakit. Okay, so yan po yung So, eto, dito tayo para makaiwas, masabay natin yung sa pang-araw-araw natin, balansa na, 'di ba? Gulay, meron ka ng gulay, mga prutas, at mga supplements like our amazing products. Mas maganda yung chance natin na maiwasan natin, okay? Maiwasan natin yung pagkakaroon ng pancreatic cancer. At yung pinaka nakakatakot dyan, 'di ba? Yung sabi natin na kapag yung mga yung mga symptoms kasi sa mga last stages na yan na gaganap kasi yun nga mga biglaan, okay? Lalo na kapag syempre mahina na yung katawan mo, hindi na kaya ng katawan mo, dyan na yan lalabas at dyan mo na yan mararamdaman. Kaya, mas importante pa din yung pag-iwas, di ba? Maging consistent ka sa mga healthy lifestyle na ginagawa natin sa pang-araw-araw. Kasi kung hindi rin, kung kailan mo lang kung kailan lang yung nasa mood mo, 'di ba? Hindi naman 'yan. So, dapat talaga maging consistent ka, may disiplina ka sa sarili mo. Kasi yun yung mga key factors para maiwasan mo yung mga ganitong uri ng cancer at yung iba pang mga uri ng mga karamdaman. Okay? Hindi lang yung sa pancreatic cancer. Paano makakatulong ang ating amazing products para makaiwas dito? Okay? Makaiwas dito. So, yung malunggay natin, like yung mga components natin na nasa Mega 1, meron tayo dyan ng malunggay. Sabi dito, nagtataglay ng protina at mayaman sa vitamin A. So, kailangan natin ng protein, vitamins A, B, at C. Kailangan natin yan. Pero, nagtataglay po ng protein ang malunggay. Okay? Na makakatulong sa may mga ganitong uri po ng cancer. Okay. Number 2, turmeric. Alam natin na meron din po siyang mga antioxidants, meron din siyang vitamins. So dito, inilagay po dito kasi ito yung mga components natin na makakatulong sa may mga problema sa lapay o kaya para makaiwas na din, 'di ba, sa pagkakaroon nito. That's turmeric, mayaman sa protein at mabisang antioxidant. Maganda kasi yung antioxidant kasi siya talaga makakatulong para totally talaga parang ma-force na malabas yung mga toxins sa katawan. Maganda yan. So, meron siya. Si turmeric, actually, kapag sinearch nyo yung turmeric, search nyo po kasi libre lang. Libre lang yung pag-search natin. As long as na may data tayo.
So, i-search mo, try mo i-search yung benefits of turmeric, pero doon ka sa mga legit or yung mga credible talaga na mga sites, okay? Like, syempre, Healthline, at yung meron nga Right Med na mga ano ba yun, site. So, pwede yung ano yun, pwede yung basahin doon. So, try nyo basahin yung about din sa turmeric, broccoli, holy basil. So, yung mga napapakinggan yung mga component dito. So, doon nyo lang makikita na, hindi lang pala sa may diabetes maganda yung klaseng ganito like cranberry. So, pwede din pala siya sa may mga arthritis. Pwede din pala siya sa may mga ganitong karamdaman. So, ganun nga. Hindi lang nakafocus yung ating mga components sa iisa lang na health concern. So, marami, very wide yung kanilang maitutulong. Kaya nga, pangkalahatan yung naitutulong sa atin dito sa pagtitake natin. So, kung kayo, sinabihan nyo si Doc Joey na meron akong diabetic ako, meron akong sa blood pressure, mataas yung BP ko nga. So, yun, pangkalahatan, ibibigay na lang sa'yo yung dosage. Like, kung ilang beses ka magtitake sa ngayon. Okay? Kung ilang beses ka magtitake sa pang-araw-araw, I mean. Okay, cranberry, elderberry, astragalus, milk thistle. So, mga ganito, mga herb po ito. Like, milk thistle, astragalus. Okay. Mainam na antioxidant. Like, bitter melon or ampalaya. Okay, ampalaya. Alam natin, ampalaya. Ano yan? Or bitter melon, syempre, gulay yan, di ba? Pero nandito din siya kay Mega 1 natin. Mega 1 po. So, mainam na antioxidant, mayaman sa vitamin A. Kailangan kasi natin ng vitamin A, lalong-lalo na sa may mga problema na sa pancreas. Elderberry, nagtataglay ng protein, mainam na antioxidant, mayaman sa vitamin A. Cranberry, mainam na antioxidant. Same with blueberry, acai acerola berry. Si buckthorn, pomegranate. Pero si buckthorn, meron siyang vitamin E. Cordyceps, ganun din. Si maitake, mayaman sa protein. And yung ating amazing or multi-5 capsules, maganda siya para magpa-boost, magpalakas ng resistensya or immune system ng isang tao. Maganda yun kasi, syempre, kung tayo ang nagpapahina sa atin, okay, nagpapahina talaga sa atin, yung mga sakit natin na nasa loob, kaya nga, if we take po Mega 1 or Amazing 4 or Trio, kasi meron silang mga mushrooms, sila po yung mga nakakapagbigay benepisyo na pinapalakas po yung resistensya ng isang tao. Kaya nga, ang iba, like, for example, yung mga nagda-dialysis, okay, kapag continue talaga yung pag-take nila, consistent yung pag-take nila, hindi nila nag-i-inda yung sakit, okay, ng pagda-dialysis. Meron tayong mga kliyente na ganun, at yung iba nga nag-chemotherapy. So, yung mga sa nag-chemotherapy, ganun talaga, mahirap din daw po talaga yan. Kaya nga, sinasabayan nila ng supplement para mas dumagdag yung kanilang lakas. So, hindi lang po hatid yung nagpapalakas ng resistensya. Yun nga sabi natin, sa kahit na ano pang mga benepisyo, makakatulong ang ating amazing products dahil nga binubuo sila ng piling-pili, okay? Kumbaga, mga piling-piling mga ingredients or components para mas mabisa talagang makakatulong sa kahit na anong uri ng mga karamdaman. Okay? Kaya nga po, if ever nakikinig kayo, huwag kayong mag-isip na hindi tayo totoo. Kasi, FDA approved, gawa pa sa US, okay, Florida, USA, alam natin ng FDA na hindi nagpapalabas na hindi nila aprobado. Hindi nila pinag-aralan. Kaya nga po, since 2008 pa, Since 2008 pa, marami ng mga natutulungan po ng mga health concerns ang Miracle Health Corporation. Kaya, if ever nakikinig ka at may ganito kang karamdaman or may kakilala kang may mga ganitong problema sa kahit na anong problema sa kalusugan, pwede kayong magtanong, magpakonsulta kay Doc Joey Betito ng libre. Okay, para maitanong nyo lahat, yung mga bawal, yung mga hindi dapat, at kung paano din tayo makakatulong in a natural way. Kasi noon, 'di ba?
puro natural sila. Puro natural. So ngayon, gawin din natin na parang back to basic tayo. Magsimula tayo doon sa mga natural, okay? Kahit ngayon mga nanay nyo, tatay nyo, nakikita nyo sila na may ang tawag doon yung marami kasi mga herbs, 'di ba? Mga dahon-dahon lang pero malaki yung magagawa noon or tulong noon sa inyong mga nanay at tatay. So ganun din po 'yan dito. Kasi pinaprocess lang siya, ginawa lang para siyang powdered, okay? Nasa maliit na kapsula na i-take mo everyday. Kaya parang pagkain din siya, or in fact na kahit hindi ka pa nagte-take or kumakain, okay? Kasi non-acidic siya, hindi siya makaka-apekto sa tiyan natin kasi hindi siya gaya ng antibiotics na kailangan mo na busog ka, okay? So dito, yun yung fact na pwedeng before meals, kaya nga ina-advise din before meals kasi may parang pagkain din siya, okay? May sarili din siyang process sa ating katawan na hindi makaka-apekto sa ating tiyan. So, pag-usapan natin yung overdosage, wala pong overdosage dito. Okay? Wala pong overdosage kasi natural siya. Okay? Walang overdosage. Meron lang low dosage, pero hindi yan nakaka-affect. Hindi ka nun mamamatay. Meron lang na slow progress. Okay? So, ngayon, si Doc ang makakasama naman natin para may paliwanag, ma-advisean din po kayo at sa iba pang mga topics, 'di ba? So kung nakikinig kayo, pwede kayong magbigay ng tanong para syempre maitanong nyo din, ano. So bukas po tayo tomorrow Saturday 9 to 6:30 dito lamang po sa ating office sa Legazpi. And kung may mga kakilala kayong may mga karamdaman, 'di ba? Na gusto niyo matulungan in a natural way, makakatulong tayo diyan as long as na dapat at tinitake nila everyday kasi hindi yan yung kagustuhan mong 1 week magbigay ka ng deadline, gusto mo after 1 week okay ka na, pero yung karamdaman mo pala mabigat, so hindi po yan talaga kaya kasi ang katawan natin, sabi nga natin 'di ba, may proseso yan, may proseso na umaabot ilang days depende sa kakayahan ng katawan mo na mag-recover, magkaroon ng improvements. Kasi nga, kung marami din na i-detox dyan sa katawan mo, kaya matatagalan yan. Depende kung ang katawan mo talaga bugbog na sa mga karamdaman, bugbog pa sa mga gamot na hindi lang isang taon mo tinake, 'di ba? So, yun. And then kasi, kidney yung magsasuffer kung sa ilang mga years sa pagtitake mo, yun lang yung tinitake mo at hindi ka kumakain ng mga natural, 'di ba? Hindi ka kumakain ng ibang mga syempre marami ng mga bawal yan. Depende sa kung ano din yung sakit mo kasi like sa kidney, halos talaga lahat. Parang tubig na lang yung kakainin mo. Okay? Parang tubig na lang talagang kakainin mo. Wala na yun ng mga maalat, mga seasonings. Yun, walang-wala na talaga yan. So, para hindi ka umabot sa ganun, ngayon pa lang, simulan mo na. 'Di ba? Para syempre, hindi lumala at matulungan natin yung katawan natin. Huwag natin abusuhin yung katawan natin. Kasi mahirap kapag naabuso natin yung katawan. So, nandito na po ang ating CEO para maipaliwanag sa inyo na iba pang mga concerns ninyo. Okay? So, maraming salamat. Thank you. Okay, magandang hapon sa ating mga, by the way, thank you Miss G sa iyong napagandang topic for this afternoon at magandang hapon po sa ating mga amazing people dito po sa Albay, Bicolandia, Luzon, Visayas, Mindanao. Kumusta po kayo? Tayo po ngayon nakatutok na sa ating programa tapos ng eleksyon. I will no longer tackle about it. Ang importante ngayon, we have to move forward para po sa ikakaganda ng ating programa. Paano tayo makatulong sa ating mga kababayan, lalong-lalo na yung may mga karamdaman na talagang nagpapahirap sa buhay ng bawat tao, bawat pamilya.
Kaya po yan po ang aming gagawin. At sa pangkabuhayan, meron ako mga ibibigay sa inyo mga input na atin pong yayamanin para po makatulong po ako sa inyo. Siguro, if not this week, next month or sa July ay malalaman na po natin yan. Pero as soon as possible para kayo naman po yung mga kulang sa kinikita ay pwedeng kumita. Di ba? So mayroon na po tayong itong about Amazing 4, Amazing Trio, Mega 1, healthy drinks na pwede kayo mag-online, pwede kayo maging distributor. Kung kayo naman po ay mayroong mga lupang binibinta maganda po mga lupa o gusto ninyong bumili, sabihin niyo po niyo sa amin kasi marami po akong kasamang mga magagaling na real estate agents. At kung kayo rin po ay may extra money na gusto po ninyong kumita ng around 2% a month at may mga kaibigan tayong gusto pong dahil nga po sa hirap ng buhay, gusto pong may mga kaibigan tayo dito na sila po ay willing na makipagtulungan sa atin, kaya po tayo ay maging conduit. Yan, di ba? Kaya po ay ang kailangan lang tumuto kayo sa aming programa. Wala na po about politics, wala na po about anything. Ang pagtutuunan natin, kalusugan, pangkabuhayan, at serbisyong totoo. Ayan po ang amin pong gagawin dito sapagkat ako'y high na high para po ay pag-igihan ang aming ginagawa para makatulong po sa ating sambayanan. Salamaton nga pala doon sa nag-order sa atin na mayroon pong napakataas na Miss J, taga saan nga po ito? Olonga po? Ha? Taga Tagaytay po. Yung napanood ang YouTube natin na mataas ang creatinine at natulungan natin. Siya naman po 800 plus. Ang creatinine ayaw dialysis kaya nag-order po ng good for 15 days. At pinadala po ang payment through GCash at amin po pinadala ang produkto through GNT. So ganun po tayo, worldwide po tayo, pwede po pero hindi po kami online na pwede ngayon ay bukas, later on ay wala na, kami po ay legit na kumpanya since 2008. So 14 years na po kami, going 15 years. Kaya po kami po ay serbisyo, totoo kami po at your service. Kaya kayo po ay huwag mag-alala. Gagawin po namin ang lahat naming nalalaman, ang lahat po naming kakayanan, kahit nasaan po kayong lupalop ng mundong ibabaw, as long as makakarating po ang courier. Okay, para kayo ay matulungan. Kailangan lang po magtiwala kayo sa amin sapagkat si Doc Joey Bitito ay nagtitiwala sa inyo. Okay, so hindi po pwedeng ipadala muna saka babayaran. Hindi po kami online seller. Kami po legit na company. You have to buy first so that we will deliver to you. Okay, maliwanag. Okay, so ganun po yan. We are expecting na after a certain period ay bumaba ang creatinine ng ni Sir na nag-order sa amin. At para makatulong sa kanya, matulungan siya sapagkat sabi ko nga, napakahirap kung kayo may karamdaman, huwag kayo inom lang ng gamot, mga gamot, lalong-lalo ng antibiotics. Napakahirap po yan. Delikado po ang liver ninyo, delikado ang kidney ninyo. Kailangan po masusi kayong sinusubaybayan ng espesyalista. Palalong-lalo sa diabetes po, espesyalista aya sa antibiotics. Diba? Lalong-lalo na kung kayo po'y umiinom dyan, ay kailangan po niyan ay certain period lang po yan. Hindi pwede uminom kayo ng pangmatagalan. Delikado po ang inyong kidney. Kaya po ang dami-dami nagda-dialysis. Sabi ko nga, simpleng diabetes, simpleng high blood, simpleng high cholesterol. Bakit na-damage tuloy ang iyong kidney? Madaling-madali lang po yan. Sa totoo lang, maniwala kayo, God's prayer, second, God's prayer, second po ay diet, pangatlo po ay quality supplements katulad po ng Mega 1, Amazing 3, Amazing 4. Maniwala kayo, hindi kayo magkakasakit sa kidney. Maiiwasan na kayo po'y tumaas ang inyong creatinine. Kaso nga lang po, ayaw ninyo ng diet,
Bakit ako magpo-4 months na, hindi kumakain ng rice? Bakit buhay na buhay? Bakit high na high sa pagpapaliwanag sa inyo ng magandang balita? Di ba? I'm a senior citizen, but I look junior citizen. I work like a junior citizen. Sapagkat po, hindi ako kumakain ng rice. Alam ko, pinag-aralan namin, rice is na sobrang kaya ng culprit ng diabetes. Pag may diabetes kayo, kayo nakita mo, marami po dito sa more than 20 years natin supplements. Maraming diabetes po nagparainom ng gamot, mamay high blood na, mamay kung ano-ano na. Diba? Kasi wala kayong diet, wala kayong magaling na supplement. Ininom lang kayo pang diabetes lang, wala po yan. Makokontrol lang panandalian. Pero kumain kayo ng maraming rice, wala rin. Tataas din yan. Bababa, tataas, mamaya biglang tumaas, mamaya yung heart mo na may problema. Di ba? Simple. Buhay po ninyo yan. Huwag po ninyong paubaya sa ibang tao. Even sa akin ang buhay ninyo. Unang-una, paubaya natin sa Panginoon. Pangalawa, mag-research po tayo. Di ba? Mag-research tayo. Di ba? Ang tanong, bakit si Adam, bakit si Noah umabot ng 930 years old? Wala po noon synthetic drugs. All natural. Bakit si Methuselah umabot na 969? Sabi ko, Lord, pwede ako na mag-wish sa iyo na ako umabot 130. Kayo tatawa kasi mangmang kayo, hindi ninyo alam. Kasi kayo, kain lang ng kain ng lahat ng bawal, kain ng kain. Pagkatapos gamot ng gamot, mamaya kidney liver, tapos ka na. Kahit mapera ka. Kahit 80, mahirapan ka. Ngayon niya, 26 na mamatay. Meron naman namatay na batang-bata. So hindi po your age. Kung marunong ka, binuksan mo ang iyong isip, ang iyong puso, nagdasal ka sa Panginoon at ginawa mo ang tama at nag-supplement ka. Kahit at least mega 1, maniwala kayo. Ang 100 po sisiw po, kayang-kaya po yan. Kayang-kaya. Kaso nga lang tayo po, ito ang culprit, ang bibig natin. Gusto nito puro masarap. Kain ng masarap. Maraming rice, kumain po ng maraming mga fatty, mga meat. Kumain, uminom ng mga Coca-Cola, mga kanina. Bawal din. Nabigyan pa ako for the first time. Hindi na ako kumakain ng ice cream. Pinilit ako kanina kasi may nag-blowout dito sa amin. Kumain ako kasi nga po, alam po ba ninyo ang sugar ko? 90 plus. 90 plus para sugar ng teenager sa kada diet ko. Napakain po ako. Pero konti lang nakain kong ice cream. Pero yung ba'y tolerable? Yes. Pero kung araw-araw, hindi po. Pero kung mataas pa ang sugar, hindi ako titikim. So, kailangan ang disiplina para umasinso, para tayo maging healthy. Kailangan disiplina para umasinso ang ating bansa, ang Pilipinas, whoever the president. Kung walang disiplina, wala rin. Di ba? Okay, pagkatapos asisihin nating gobyerno, kailangan mag-umpisa kay Doc Joey Bitito. Yan, di ba? Okay, maliwanag. So, lahat kayo, bukas Sabado, maaga po kami, ay kailangan magsadya kayo sa akin, second floor, DJB Building, Barangay 18, Cabangan West, along Rizal Street, Legazpi City. Harap lang po kami ng Bangko Sentral. Pero dito po, sa dulo ng, ang katabi ay Barrientos Masinsya. Huwag po doon sa Iglesia ni Cristo, malayo na po yan. Okay. At ano po yan? At ano po? Yan ang aking numero, 0998-975-8121. 0998-975-8121. Okay, thank you so much din kay Arlene Aldabe. Yung pong anak niyang 585 dati ang sugar. Dinala po yun sa Manila twice sa hospital. Pero dahil nga po, nung uminom siya 585, yung nag-order uli last week, alam mo, ilan na lang, 183, nawala na ang 400 to. Beroin po ninyo yan. 400 to ang nabawa sa sugar ng anak ni Arlene Aldabe. Ngayon, 13 years old na. Okay, tinuloy-tuloy po ang pag-inom. Kasi nakita mismo ni Arlene ang laki po ng pagbabago sa kanyang anak. Dati po, twice a day ang insulin. Ngayon po, paminsan-minsan na lang. Biruin po ninyo yan.
Pero tinuloy-tuloy niya. Kayo, marami sa atin iinom. Pag medyo okay na, Dok, normal lang ang aking sugar, 110 na lang. Ang aking blood pressure ay 120/80. Hindi na ako iinom. Nakita mo yan. Kinuriputan mo ang buhay mo. Isa lang ang buhay mo. Kumain ka na naman ng maraming rice. Napainom ka ng soft drinks. Nakakain ka ng ice cream. Nakakain ka ng halo-halo. Tapos, ikaw ay kumain ng mga karne. Mamaya, tumas na naman. No, di ba? Dapat may maintenance. Kung ang gamot ng delikado without doctor's prescription, may maintenance at may mga side effects, kung iyan po ay hindi makontrol, lalong-lalo na po ang Amazing 4 na all natural. Hindi po ito vitamins with synthetic vitamins, no. All natural, 100% na kailangan natin ng maintenance. Kasi nga po, ang kinakain natin, eroded na ang mga vitamins, minerals. Kailangan kumain ka na ng sandamakmak na pagkain, na sandamakmak na gulay, sandamakmak na prutas. Kinain mo prutas, isa o dalawa lang. Kung minsan wala pa, di kulang na kulang ang vitamin and minerals sa pumapasok sa'yo. Kaya kailangan mong uminom ng Amazing Trio, Amazing 4, or kahit Mega 1. Nakikita ba ninyo yan? Alin mas mahal mo, pera mo o buhay mo? Kung mahal mo pera, huwag ka na iinom ng Amazing 4. Pero mahal mo ang buhay mo, kailangan po ninyo ng maintenance. Iyan po ang katotohanan. Ako po umiinom ng supplements more than 20 years na. Dati dami kong karamdaman. Bakit ngayon, with the grace of God, nawala lahat? Kasi, kaysa ibili ko kung ano-ano dyan, inom ko na lang ng supplements. Healthy pa ako. Hindi pa ako naperwisyo. Bumata pa ako. Pogi pa ako. Diba? Marami pa akong natutulungan. Nagkapera pa ako. Diba? At alam nila si Doc Joy dito, hindi pwedeng bilhin kahit sino ka pa. Iyan po ang may pagmamalaki ko sa inyo. Pero 2025, tatakbo ka ba, Doc Joey dito? Hindi ko pa alam. It's God's grace at it depends to you. Pero pag ako po ay nakapasok dyan, ipapakita ko siya ang tunay na servidor. Ganon po yan. Kasi ito, nakita ninyo ang programa ko ngayon, talagang passionate na naman ako. Ganun pa ako, pag passionate ako, talagang tinutudo ko na. Okay, maliwanag. So, iyan po ang ating pag-uusapan. Iyan po ang ating gagawin. Huwag na tayo magpatumbik-tumbik pa. Wala ka, Doc Joey, gusto kong kumita. May oras ako, pero dapat may commitment. Marami ka sa ating gustong kumita, walang commitment. Wala yan. Gusto nyo humabang buhay mo, wala kang commitment, wala po yan. Kailangan ang the word commitment is very, very important. Maniwala po kayo sa akin. Kasi po, pinanggalingan ko po halos lahat. 40 years ako sa Manila. 37 years na po ako sa sales and marketing. 37 years. Si Congressman Lagman, ang pamilya na is 35 years. Okay? Siya po sa politics. Ano po yan? Champion. Walang tatalo, kaya nga Superman. Pero pagdating naman po sales and marketing, Doc Joy Bitito, 37 years na. Okay, maliwanag. So kaya nga po alam ko, commitment is very important. Dapat you must be passionate. Hindi po pwedeng, okay na, kumita na, tama na, hindi. Ano ba ang goal mo? Goal ni, kumita ng 1 million a month, ano ang gagawin mo? Dapat marami kang gagawin sa buhay. Ganun po yan. Goal mo, 100,000 a month. Marami kang gagawin sa buhay. Goal mo, 10,000 a month. Mayroon ka pa rin gagawin. Goal mo, 1,000 a month. Mayroon ka pa rin gagawin. Ganun po yan. Ganun din po sa buhay natin. Gumaling ka na. Natulungan ka. Gumana na lahat ng cells mo. Lahat ng organs mo. Ng immune system mo. Gumaling ka na. Ihinto mo bigla. Paano? Mangunguluntoy na naman yan. Kasi ang pumapasok na vitamin and minerals sa inyo ay konti na naman. Sana sasabihin, Doc Joey, ito, ang aking blood pressure 120/80. Ang aking blood sugar ko is 100. Di ba? Ang cholesterol ko normal. Lahat normal. Ano ang iinumin ko na lang dyan sa Amazing 4 mo? Kako sabihin ko, uminom ka na ng Mega 1 twice a day. Iyan ang maintenance mo. Kung gusto mo na ang kape, mayroon kang Amazing Coffee Mix 14 in 1. Gusto mo naman ng puro mushroom lang, ang multi-5
coffee na 8-in-1 na mga mushrooms. Gusto mo naman na mga super fruits lang, ang Mega A coffee 8-in-1. Gusto mo naman ng juice, meron tayong amazing juice with Miracle C and collagen. Parang smooth mo, parang smooth ni Doc Joey Bitito, parang junior lang, di ba? Yummy pa rin, di ba? Gusto mo naman amazing juice with Miracle C and glutathione para ikaw ay mas, pag nasubrang ka, after 6 months ay medyo pumuti ka, di ba? At maganda sa iyong liver. Lalong mga parainom, para sigarilyo, amazing juice with Miracle C and glutathione. So ganun po yan. May gagawin ka. Doc Joey, gagastos. Bakit hindi ka ba gumagastos? Araw-araw gumagastos ka. Ang importante, gumagastos ka, pero malaki ang pakinabang natin. Diba? Hindi gumastos ka na wala kang pakinabang. Kahit mura yan, mahal pa rin. Kasi wala kang pakinabang. Gamitin natin ito. Diba? Gamitin natin ito. Ang isip natin. Hindi yung bibig. Marami ka sa atin ginagamit bibig. Magastos. Bakit ang buhay ba ng tao ngayon hindi magastos? Magastos ng buhay ng tao ngayon. Ano gusto mo, buhay ka o patay ka? Piliin mo. Buhay ka o patay ka? Gusto kong, di ba ako gumastos para sa health ko, basta ako buhay, healthy, at maabot ko at least 130. Di ba? Kasi, kailangan a living example si Doc Joey Bitito. Kaya sabi ko nga, Lord, Adam, Noah, 930 years old. Pagkatapos sa akin, 130, nagmagtataka kayo. Kung ikaw marunong, ang layo, wala pang 15%. Di ba? Wala pang mga 15% lang yon. 85% hindi natin kaya ang 20%, di ba? Hindi kaya natin. Less than 15% lang po yun. Di ba? Bakit naman hindi ko mag-aspire ng 200 or more? Mahirapan na kasi nga po, ang ating mundo ngayon hindi na paradise. Ang ating air hindi na pure oxygen. Ang ating lupain ay eroded na ng mga vitamins and minerals. Ang ating mga kinakain, marami ay may mga chemicals na. Kaya nga po ako dito, nagtatanim na tayo paunti-unti. Isang lata, nilagyan ko po ng 3 puno ng malunggay. Yung mga puno ng malunggay, may mga green na mayroong mga tubo-tubo na. Kasi nga po ay talaga, I take good care of this tree na puno ng malunggay para po dumami. Kasi later on, ako po mahilig kumain ng malunggay. Wala na tayong mapagtataniman ng lupa. So nagdala na ako ng mga latang malalaki, yung nilalagyan dati ng ang aming chlorine na galing sa Japan. Quality ang aming chlorine. Kaya ang swimming pool namin the best of the best, di ba? Wala pong kati-kati, di ba? At safe na safe ang skin natin. Ngayon tinaniman ko para po later on may malunggay tayong kakainin dito, even nasa city tayo. Konting sipag lang po yan, konting innovation, di ba? Nanonood ako sa YouTube, puro paano yung maraming bunga, maraming yield. Ganun po yan. Hindi panood ka ng panood, nag-aawayan. Yung Bongbong Marcos, yung Leni Robredo, mga support sa away ng away, tapos na, boxing. Pagdasal tayo. Diba? Tapos na. Wag na natin yan, tapos ang eleksyon. Dito tayo, sa pangkabuhayan natin. Diba? Tutulungan ko kayo. Pasyal kayo dito sa akin. Okay, ibabalik natin. Later on, every Saturday, meron tayong orientation para naman kayo matulungan namin. Ano ang kailangan Basta kahit elementary ka, basta ikaw prayerful, masipag, matyaga, at kayo po ay may right attitude. Importante ang right attitude. Kasi natuto ka lang ng kaunti, yabang muna. Ako nga, 37 years, hindi nagyayabang. Nag-aaral pa rin. Kasi ganun talaga, continuous of learning. Hindi po ito yabangan. Okay. So once again, Doc Joey dito, 0998-975-8121. 0998-975-8121. At available din po sa ating outlet yan po sa Purkuan, Kimantong, Daragalbay. Sa loob ng UB Express going to
Pilar Sorsogon. Nandiyan po si Miss Diamond Arlene. Ang kanyang numero, 0946-051-9050. 0946-051-9050. At the same time po yan, siya bukas Lunes hanggang Sabado from 8 to 5 p.m. Din Sunday, half day from 8 to 12 noon. Kami naman po bukas Monday to Saturday from 9 to 6:30 p.m. Mga ka-amazing, this is now high time for us to succeed. Hayaan na natin. Tapos na ang politika. Hayaan na natin si Putin. May araw din po yan sa mga Ukrainians. Ang important, tayo bilang si Doc Joy Bitito, ikaw bilang si Juan de la Cruz, ikaw bilang si Miss G Magracia, ano ang dapat mong gawin sa araw-araw? Ang kailangan, commitment. Ang kailangan, passionate tayo. Ang kailangan natin ay kailangan maging productive every day at makatulong sa maraming Pilipinong nangangailangan ng tulong. Okay po? Ay ayos. Alam niyo, bukas. See you. Okay, so ito po ang iyong likod. Walang iba. Si Doc Joey Bitito sabing maraming salamat. Magandang gabi. Keep safe everyone. God bless and we love you all.